Ayan, o yan, ha. Magkain. Sige po na. Tama. Ulitin ko lang. Ay, ano ka? Yes, mga subscribers, please, simulan mo kayo doon. Dito po tayo sa Santa Cruz. Ayan, Arayat, Kadating, Arayat, Pampanga. So, dito sa mga baluarte ng mga De La Cruz. Sa ating bagong pasyente natin ngayon, si Jensen De La Cruz Ramos. Ayan. So, we will make a pray muna bago tayo magsimula sa ating first session therapy. Ayan, okay, sabi nga sa Mateo 4.4, dinatang sa tinapay na bubuhay ang tao, hindi sa bawat salita ng Diyos, na mamutawi sa kanyang bibig. Sabi sa Marcos 11.2, magkaroon tayo ng pananampalataya. Exodus 15.26, ang Diyos ang ating mulaga. Lord, maraming salamat na Panginoon, Lord God. With your great purpose and plan, sa marami kang taong ginamit, Lord God, na kami nakatuko at makapunta ko kay Jason, Panginoon. Sa iyong kapangyarihan, Panginoon, sa aking mga pinag-aralan, Panginoon, diskarte, Panginoon. Bless mo ang mga kamay, pag-ibo kay Jason, Panginoon, tungo sa nagkagaling ng Panginoon. At pagpayabulit po lahat po ng mga mag-anak, lahat ng mga taong tumutulong po kay Jason, Panginoon. O, Lord God, sa aking pamilya, at ang tahanang ginagamit ng Panginoon. Bless us always, Lord God, to my brother, sa pangalan po ng Jesus. Yan. So, ulitin ko, kailan ka na-stroke? Ay, 20. October 20 siya na-stroke. October 20. Dito? Oo, Manila. Manila. So, na-apekto po yung salita niya. Oo. Memory, hindi naman ang memory. So, tinamaan po sa kanya, imito lang po, yung salita ng bibagya, ang po itang pagdalo na. So, kinimito lang po, kaya po yan. Blood clot. So, yung panulog yung doktor. Yung nanakong yan kaya nanakong. Hanapin kayong salita ng Ginoo. Para imposible kinapin. Gusto yakin. Yan hanggang the therapy, nakatanga din mo ko. Hindi ako patad. Kaya ka daw sabihan mo yan. Kaya ako instrumento ko mo, ano. Ano may siya salita? Kaya ako instrumento ko mo, ano. Yan, kasopan mo ko naman. Kaya na may sira. Ano siya? Wala kayo dalyan ni May. Wala dalyan ni ating mo. Nakamesane. Kaya nabigi ko kay Bren ng dino, binigi ka. Kaya naman salita na, yung nasinig na. Marami na, siguro niya. Lawan din ka po, TV. Pache po, high blood siya. Kaya naman, tenten mo, di ba na po, Diyos? Ako na, tapay na konsusultan. Ita kapatid ni Neto kasi kayo, may tasya presyon. Baby, matatapay mo dyan. Kaya puro matutid na Hilahan mo na Dapat pag-imisip na si misip. Kasi inisip ka. Shout out sa lahat ng Ramos family and De La Cruz family. Shout out sa inyo lahat. Yan, kay Pinapuli na dyan. Pinapuli na dyan sa Batasan. Mga De La Cruz dyan. Yan. Shout out. Doon kasi dumadaan ako ron. Dahil kwento ko nga. Kaya mo rin pa magamit yung watay. Kayo mo rin mamili. May type C kayo? So, siya lang magalang. Type C. Mas makaiba mo siya na. Nakalimbari. Ay, na ano po, tawag doon. Ayun na. Ano? Ano na. Kahit hindi po siya lagyan ng ng battery. Mas okay ito. Mas okay yun. Kasi battery kasi hindi siya. Yung sa akin din nagagaling din. Normal pa siya. So, tulungan mo ito. Yan. Yan ang ulit talaga. Kapakaan. Nanulan ba? Sari-sari. Tulong ito ng mga gagawin natin program sa umaga. Ang paggawa mo siya, hindi ano. So, what? So, kaya nakakalima ka muna. Sa mga sila bukas ang anim. Tapos ikot. Okay? So, tapos taas. Okay? Tapos pag tayo mo, alam tatayo ka. Nasa 130 ka, over 90. Ano lang masaya? Okay lang po. Basta huwag lang sa kanya yung So, 130. Anong over? 90. Yung pulse rate mo, 70. Pwede na. Yan. Ay, okay lang.
Ang wala mo ganun. Sabi mo muna. Hindi na. Ano ba naman ate mo? Ang tuyo po niya mo na rin Ay, muna. masira yan mo rin kami. Masira bilibo. Oo. Iyo, siya na. Kasi barangay, Sen. Siya na yung chiki barangay. Ah. Nandiyan na eh. Oh, ilang pitan kayo, yapo mo. Watuloy mo rin na, namuloy ko Sumali na ini. yan. Sabay, 1, 2, 3, 4, 5. Ha? Tawitan! So, 1, 2, Ano kaya 3, pagpinta na 4, 5. kaya ka rin? Sigurado 4 yan. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Lera, may na may pinakalo ko. Eh? Wala kalitipan. Christmas party. Kayo mo na. Ibis. Siya na yung magkabi, di ba naman niya ako? Siya na. Bahay mga pamyano, kaya pa pamyano ko. Ten. Ten. Oh, Hindi kalitipan. pati no, saan? Wala ko yung visa. Wala ko. Ada pa na. Basta dapat yan. Kaya ini, pwede kita na rin ulit. Pero hindi masyadong Kaya sa mga kaya, basic lang. Wala ko may video mo eh. Ito, mag-video lang. Mga dadaan-daan ko. Shout out, kung mating ka. Shout out po. Pamilya mo, shout out mo. Ang pala ito na Brazat mo. Yan. Natutok nip. Siya, ang bebo. Sabi ko, hanggang makalubukan kanya ng bulo. Kanya ng bulo. Kanina yung mga kanyagapan, no? Kanya na rin kama, no? Orang bitis, babalok to. Orang bitis. Alas ka to po na, bare. Kaya kajak na ng bulo rin sa kama. Oo. Ay, di ama pa sila, pero kita ko yun. Wala silang massage therapy, no? Hindi, pare. Wala sila. Matulog kasi kami, balik magsugal, matulog kami. Na. Balik magsugal, matulog kami. Yakan ba sila ang gano'n mo, nalulak pa sila. Mayang wakan video mo. Hindi yakan ba sila, makuha ka ng kayong video. May ba? Kaya sana bawal pala kayo. Dua. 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 Pwede naman ka nung bado-bado ko itong pulang ano. Four. Kaya rin, ako lang mamiri ako. 5. 6. 7. Ayos lang. 8. Tayo mo lang. Kukuha ka na. Ha? Ayos ba? Yan ang muna. Pangalan to? Yes, sir.